What's up mga Moto Peeps? I'm your Moto Girl and welcome back sa panibagong episode ng motogarahe.com Industry Updates. Para sa ating unang update, LTO begins distribution of new motorcycle plates. Sinimulan na ng LTO ang distribution ng mga bagong motorcycle plates na color-coded at mas nilakihan upang mas madaling basahin. Bahagi ito ng kampanya ng gobyerno para maiwasan ang motorcycle-related crimes. Ang motorcycle license plate ay nakakabit sa likod na bahagi ng motorsiklo at decal sticker naman sa harap. Ibinahagi sa mga piling motorcycle dealers sa LTO NCR West Regional Office, Quezon City ang first batch ng mga bagong motorcycle plates. Ang mga plaka ay may bagong features na sumusunod sa requirements ng Motorcycle Crime Prevention Act, kagaya ng RFID sticker, QR code, at reflectorized sheeting. Ayon sa LTO, 235,562 plates ang ipoproduce sa kanilang Central Office Manufacturing Plant. Ang mga motorcycle na nakarehistro noong 2018 lamang ang covered nito. Para sa ating last update, watch, share, and get a chance to win TVS DAZ. Mamimigay ang motogarahe.com ng brand new TVS DAZ sponsored by TVS Philippines. Para sa full mechanics, let's all watch this. Moto Peeps, handa na ba kayo manalo ng bagong motor? Narito na ang full mechanics kung paano manalo sa watch, share, and get a chance to win a brand new TVS DAZ. I-like ang Facebook page ng motogarahe.com at TVS Philippines at mag-subscribe sa aming YouTube channel, Motogarahe Official. And don't forget to take a screenshot na nakapag-like and subscribe ka sa mga nasabing pages. Just in case na ikaw ang manalo, you need to present it for verification purposes. Every Monday and Thursday, magkakaroon ng announcement poster ang motogarahe.com live show. Make sure na ma-share nyo ito sa inyong wall at ilagay sa caption ng hashtag #IWantTVSDAZ. Para maipasok ang inyong one raffle entry, kailangang manood at i-share ang motogarahe.com live every Wednesday and Saturday from 8 p.m. to 9 p.m. at mag-comment sa aming live show ng hashtag #IWantTVSDAZ. And once again, don't forget to take a screenshot sa pag-share at pag-comment dahil gagamitin namin ito for verification purposes. Mga Moto Peeps, one comment is equivalent to one raffle entry. Magkakaroon ng 7 episodes sa buwan ng September at ang bawat isa ay mabibigyan ng maximum na 7 entries. Iipunin lahat ng motogarahe.com ang mga entries mula sa 7 episodes at dito pipiliin kung sino ang makakwalify sa ating quiz game. Sa September 26, 2020, bubunot ang motogarahe.com mula sa mga naipong entries sa buwan ng September via random picker. Pag nabunot ang inyong pangalan, isend ang complete name and contact number sa aming Facebook page at kailangan mo itong gawin sa loob ng 2 minuto. Ang nabunot na lucky caller ay kailangang sumagot ng 5 tanong na manggagaling sa mga episodes ng motogarahe.com live sa buong buwan ng September. Kapag nasagot mo ng tama ang 5 tanong, congrats! Ikaw ang makakakuha ng brand new TVS DAZ. Hanggat walang nakakasagot ng tama sa 5 tanong, tuloy-tuloy lang ang pagtawag sa bagong lucky caller. Ang lucky caller ay pwedeng matawagan ulit dahil ang bawat isa ay may maximum na 7 entries. So mga Moto Peeps, watch, share, and get a chance to win a brand new TVS DAZ by just watching motogarahe.com live from 8 p.m. to 9 p.m. Malay mo, ikaw na mag-uwi ng bagong motor na ito. So, this has been your Moto Girl. Don't forget to like our Facebook page, motogarahe.com, and don't forget to subscribe on our YouTube channel, Motogarahe Official, at huwag kalimutang i-click ang notification bell para lagi kayong updated sa latest videos ng motogarahe.com. See you again next Sunday, mga Moto Peeps. Ride safe!